Okay. Sila matindi. Marami na akong sinabi kanina eh. So, hindi ko na mapatagalin. I'd like to welcome to our Paningod Talk in Soundcheck. No other than Mr. Manny Go! Yes! Yun. Pare, kumusta? Finally! Speechless. No, finally, nandito ka na. Kasi yung isang araw, marami nagtatanong sa akin kung anong gagawin ni Manny daw sa show ko. Sa show natin. Yun na nga, nagtataka sila, bakit si Manny? Hindi nila alam, singer to. Oo. Hindi nyo alam yan. Mamaya, may surprise number kami. Pero, mamaya na yan. What is Ah. important right now is, Yung kwento niya, no? yung, Sir Manny. yung nga, nung in-invite ko siya, hindi na siya nagdalawang isip. Anong gagawin ko dyan? Oo, Talagang oo, kagad. Mm. Ibig sabihin, interesado siya. Oo. Hindi siya takot. Hindi siya takot. Oo. Ngayon, nag-usap kami, anong pag-uusapan namin? Dito niya malalaman mga katongs yung different point of view ng isang Manigo. Random guy Oo. in our community. Oo. Ayun. Pero hindi, kaibigan ko to. Oo. So pare, say hi to our televiewers. Hi. Hello, salamat. Konting background muna, Sir Oo, Manny. konting background, pare. Sino ba si Manny? Mga konting background. Sino si Manigo? Just a simple law-abiding citizen of Tacloban City. Uy, nakakatakot. Law-abiding citizen. Law-abiding. Nanonood ako ng law-abiding citizen. Si Leonidas yun. Yung Si Leonidas, nakakatakot. Law-abiding in the sense na sabi nila bawal daw kasi magpagupit. Kaya hanggang ngayon, di ba ako napapagupit 2 buwan na? Yun, so kumusta pare? What's keeping you busy right now? Keeping me busy, so far, kasasara ko lang ng water station ko. Oh, yun. Yun, So, yun nga. hindi na ako businessman. Hopefully opening another one, another kind of business. Pero maliit lang siya. Then, Once a businessman pare, always a businessman. no, it's because siguro dahil wala namang pagkakitaan, kaya pumunta na lang sa pagbi-business. Hindi. Kung makikwento niyo, ikikwento niya mamaya. Kung, yun na nga, hindi lang siya businessman nag-umpisa. He was once an employee din. Yes, Yes. So, yun nga. Saan ka nag-start nung magiging yung first job mo after college? First job after college, DOTC, 7 months. Yun. Telecommunications Office. Okay. Dito sa may post office yan. Yeah, but naka-base ako sa Ormoc. Ah. Yung tower na mataas doon. Kumusta dun sa taas? Nakakatakot. Sabi nga nila, laging, pag nasa taas ka na, lumilindol doon lagi. Umuuga. Talaga? Siguro after, Every... pag hindi ka sanay, after 10 minutes, baka mahilo ka. Or may matay ka. Sa tower, sa taas ng tower. Sa tuktok. So, kumusta man? Nahilo ka? Nasuka ka? Minsan, ganun. Ganun. Kahit yung mga magagaling, minsan pag natatagalan doon, nahihilo din. Kaya siguro 7 months ka lang dun. Oo. Pero by Lumipat sa mas malago, sa mas matindi. Ito mas matindi. Pero by profession talaga, Sir Manny. Ano si Sir Manny ko? Ano ako? ECE. Yan. Sabi ko na eh. Kaya nasa siya, Oo. communications. Oo. Sabi ko na eh. Hindi lang yan. Pagkatapos ng DOTC. Hindi, pero pag-usapan natin yung DOTC. DOTC. Totoo ba yung yung natratrack niyo yung pag may nagte-text sa'yo na mga scam? Natratrack niyo ba yun? Interesado ako dun eh. Dahil pumunta ako ng DOTC dahil meron nga tumatawag na ako si General kailangan namin ng ganito. Oo. Siyempre, Mga nakakatakot scammers, din eh. oo. At first matatakot ka, pero second time, pinapatay mo na lang eh. Ako si attorney, nanalo ka ng 500,000. Ganyan. Baka maano tayo rito, ma. Okay. Pag na lang. Confidential. Parang, pero, Basically, pag pumasok ka sa communication, natatrack lahat. Okay. Calls and text. Okay. Kaya lang, bawal kasi nga may law tayo na privacy law. Okay. Ito na lang. Okay. May tanong ako tungkol sa DOTC. Sige. Kasi, sa... Di ba maganda yung... Oo. Kasi nga, di ba, yung providers natin dito are
di ba, tawag na, big 3 lang. Aha! Oo, tas Ayos to. madalas walang kwenta pa. Di ba? Madalas, ninanakawan ko ba? Oo, Ng di lang talaga madalas. Halos all the time. Pero ano, sir, anong standing nung yung bagong telco? Kung meron ka bang idea, sir? Actually wala, pero pag may papasok ng bagong telco, parang ano rin yan eh. It all goes down to business. But everything else, sa akin lang ha, opinion ko lang to, everything else is gonna be the same. Okay, parang How about yung sinasabing competition is... Ang backbone kasi, halimbawa, yung internet natin, ang backbone, isa lang ang dinadaanan eh. Same din, kung saan dumadaan yung iba, yung Yun din. pangatlo, doon din dadaan. Ay, okay. So, halimbawa, naputol, putol din lahat. Ganun pala yun. Oo, di ba? May natutunan kayo today. Source. Oo, isa lang source. Pero yung quality, mag-iba. Yung quality kasi, depende sa ano, sa, halimbawa, internet, okay? Yung quality, depende pag congested. Ibig sabihin, kung marami ng subscribers. Kasi, ilagay natin sa ganito, yung highway halimbawa. Yung highway, doon dumadaan yung mga internet, halimbawa, gano'n. Pag yan napuno, kahit 9 lanes pa yan, pag ang pumasok dyan, siguro mga 4,000, makakongest talaga yan. Ilagay na lang natin sa sasakyan. Sabi natin pumasok yung 1,000 na mixer, pedam truck. Barado. Makakongest yan. So, ang mangyayari, sa tingin ko lang ha, How to... baka mabas ako eh, baka mabas. Opinion ko lang to, pag yung isang company mabagal, most probably, dahil sa sobrang dami ng subscribers. So, lilipat ngayon ng iba. Lilipatan ngayon sa iba. Pagdating doon, magkukongest na kasi naglipatan na lahat doon eh. So, babagal din yun. Babalik na naman. Actually, it's Same story. ganun din. Ganun sa Same story. So siguro maganda yung isang tao, isang SIM lang. Kasi madalas isang tao, Pero yung 5 tanong SIM. ngayon, may possibility ba na magkaroon din ng another highway? Pwede. Oo. Di ba? Kung isa lang ang source, pwede kaya gumawa ng isang... No, kung halimbawa, Isang- puno na sa isang highway, di gawa na ngayon pa ng bagong highway. Oo. Yung ano na, yung... Mas malaki, mas... Kaya yun ang ginagawa dito ngayon sa Tacloban, di ba? May, sa may San Juanico, pag ano mo, ito yung main. Oo. Tapos ngayon, May bypass. May bypass! Bypass, yan! Yun. Oo, Hindi mo bypass. Hindi, ang problema, kahit nag-bypass ka, doon sa dulo, isa lang din ang dadaan. Bottleneck daw yun. Yes. Yan, may natututunan kayo ngayon today. So anyway, Wait. Pinag-usapan natin yan doon sa makaka-relate yung mga lahat ng tao. Hindi siya technically... Oo. Yeah, oo nga, yun na nga eh. Yung Sabi ko na eh. Di Dinidescribe nga marami ka mo naging sa- kaibigan na Oo. ano eh. yung analogy na... Nagbagong buhay. So from DOTC naman, Sir Manny, saan naman napunta si Mr. Manny ko? Next was, 1997, napasok ako sa Innobe Communications. Ay, Islacom. yan! Islacom. Hindi Yun, natatandaan ko yan. Kung hindi nyo alam ang Islacom, ito yung yung may cellphone na parang sabon. Ang malaki. Ay, alam ko yung may flip. Tsaka yung may antena. Oo, na yun. social. Tapos Parang may one-liner, two-liner. Ganyan. Yun. Yan. Nakahawak na nagkaroon din ako ngayon. Yeah, yung iba, millennials, di nakaka-relate. Pero baka sabihin nyo, ang tatanda na namin, hindi po. Nung una, palakihan pa yan ang phone. Oo, ngayon. Palitan. Ngayon, lumilit. Panipisay, Tapos ngayon, panipisay. bumabalik na ngayon. Panipisay. Di nung una, paliitan. Tapos, ngayon na naman, palakihan na naman kasi may screen na. Ngayon, inutupi na. Oo. Balik tayo sa... Balik tayo sa ano, Yung Islacom ba? Yung office dun ba dun sa may canton corner ng... Yung Technical, yan yung technical. Technical. Gomez Paterno. Gomez okay. Paterno. Saglit lang. Pwede ba to? Pwede ba to? Saglit lang. Mm. Pa-shout out. Ayun, Pwede! Oo. Siyempre. Pa-shout out daw kay Gab Chopez, kay Attorney Jeffrey Brent Lorenzo, Yun. Yan. Dito at ba saka kay si... Kim, tsaka kay Don Don Yu. Yan. At Dito saka kay ba best si- friend Jig Anyober. Yan. Tsaka si ano yun sila, si Rendon Yu. Yes, si Don Don Yu, yes.
Yun. Si Don yun yung ano, nagturo sa akin lumangoy. Siya rin yung nagturo ng mga anak ko. Magaling ba? Swimmer. Swimmer. Swimmer, kahit saan yan itapon, lulutang. Basta dagat. Makul. Nagda-darts din siya, nagda-darts. Yun, yan. Tirador din. Oo, pupuntahan natin yung darts na yan. Kasi, ano din yan eh. Parang naging interesting din para sa akin yan. Dahil, doon lang ako siguro na nahasa yung math ko. Mat mo. Oo. Dabi, ano yan, parang ina-add. No! Ah. Yung mathematics doon, backwards. Ima-minus mo. Maminos pa baba, pero mabilisan ha. Okay. Tapos doon sa ending, yun, di ba? Double out. Double out. Pero mamaya na yan. Mamaya. Sige, sa isla kong pare. Sige. Pagkatapos sa isla. Anong kwento sa Isla Com, sir? Sa Islacom naman, nag-umpisa ako, siguro mga 2 years transmission engineer. Switch engineer. More on software. Halimbawa, may gagawin kang, may yung mga subscribers, halimbawa, gagawa ka ng subscriber, paano mo i-input yun sa database. Yun ang software. After 2 years, napunta ako sa transmission. Bagong-bago pa lang yan yung ano. Yung technology ng cellphone yun, di ba? Siya lang yung una na mahawak. Okay. And then, sir, flashback, fast forward from employment, anong ginawa ni Sir Manny? After nun, siguro mga 12 years after, 2 years. kailangan ko mag-resign. Yan. Kasi yung mga anak ko, walang Ay, may bagay mo kay Ching. Hi, yes, Ching. hi Ching, my wife. Pinakamabait na asawa sa buong mundo. Yes, ano yan? Ano ko, Dad? Diyan, ano? Testament. Nag-usap-usap kami ng misis ko kung sino yung may iwan sa bahay. Okay. So it was a mutual decision. Yes. Sabi ko, pwede naman akong maiwan sa bahay, okay lang. Kahit malaki yung nawala in terms of income, pero the decision was yung talagang pinakamagandang decision na nagawa ko sa buhay ko. Is yung ganun. Alagaan ko yung mga anak ko. Yun. Yan. Yan. Yun ang sinasabi ko pare. Nakakalimutan Ba't kailangan ko ito interview? Dahil doon. Relate ako dyan. Kasi, yun nga, may doon sa mag-asawa, minsan meron din yan pataasan ng ego eh. Who's earning more. O kaya, siyempre, ikaw lalaki, ayaw mo. Pero it was, that's how dapat sana yung mag-asawa mag-decide. Oo. Yung pinag-usapan ng maayos, tapos no egos, set the egos aside. Yun, ngayon ko lang narinig yun na yung pinag-usapan talaga nila na decision. Tapos, anong ginawa mo, sir? Nag-business ka? Yeah, nag-open ako ng water station. Yung water station ko naman up and down. Minsan okay siya, madalas hindi. Pero hindi kasi yun yung main focus ko. Ang main focus ko kasi is alagaan yung mga anak ko. So parang pastime ko lang siya. Pag may time, kasi yung water station niya, katabi lang ng bahay. yes. Okay. Kaya namomonitor din niya yun. Very convenient sa akin kasi pag inarit ko yung mga anak ko, pagkatapos ng trabaho, pag kailangan ako ng mga anak ko, balik ulit. Iwan ko muna yung trabaho. Parang second, ko lang yung business ko. Second priority. Yes. Ganyan. Siyempre, para So at least kahit din- paano, kung makita ng kahit konti, Oo. at the same time, yung priority ko talaga ng mga anak ko, Alagaan mo. Yes. First hand. Oh, imagine, sabi niya nga niya na malaking nawala din. Kasi Oo. you know how telecommunications, di ba? Yung Oo. earnings nila. Pero they had to decide dahil what is important to them is their children. Oo. Nakarelate ako dyan. Yun nga main reason ba? Paano ka na? Yun ang main reason din bakit kami umuwi dito. Ayun, di ba? Yung Everyone, anak yung may mga pamilya sana. Oo. Nakarelate ka din ba? Nakarelate. Siya! Kailan pa? Sa'yo pa man? May hugot! Iya pa? Darating din tayo. Oo. Oo, darating din tayo dyan. Anyway, Shout out! Para picture, yeah. By
may nakikita ka. Ano pa man. Pero ano, as a businessman, that as a, of course, family man, Sir Manny, ano yung, para sa'yo, Challenges. as an individual, yung challenges, saka yung big impact sa situation natin ngayon? Challenges? Doon sa business? Oo. Ano naging impact sa'yo ng pandemic, sa business mo, sa family mo, para malaman, kasi maraming makaka-relate dyan. Oo. Actually, yung usapan nga namin kanina ni sabi ko, everything goes down to GG. Yan. Kumbaga sa laro, Gamer din yan, eh. Ano ang GG mo na, Sir Manny? sa laro, GG is good game. Pag natalo Yan, ka, sinabi GG. na. Pag nanalo ka, GG. Ganun lang. But in life, GG is like Goals? guidelines. Yeah. Guidelines and your goals in life. Pag halimbawa, ano ba yung goal mo sa buhay? Then, when you know your goal, everything follows. Yung mga decision mo, like I was talking to my children like 2 days ago. Sabi ko, dapat alam mo kung ano yung guidelines in your life para everything na kailangan ng decision mo, mabilis kang makapag-decide. Kasi may guidelines ka eh. Yan na Sabi inline ko, sabi nung anak ko, sabi niya, hindi niya alam kung anong first priority, second priority, blah blah blah. Sabi ko, okay, ganito. Alam mo ba, ano ba ang first priority mo? Ano ba dapat ang first priority? First priority, of course, is God. Okay? Correct. Second priority, sabi ko, for me, sabi ko, is family. Sabi ko, so, everything else below that, pwede mo nang tawag. I-shuffle. Yes, kung ano yung second mo is career, yung pag-aaral mo, yung mga whatever is it. Ambitions? Yes, kung ano yung gusto mong gawin sa buhay mo. So, pag halimbawa, yung paglalaro mo versus family, natulad na ako na yung family. Sabi niya, paano yung pag family and God? Sabi ko, alam mo na, number 1 yung God eh. So, God talaga. Pwede mong iwan yung family mo dahil kay God, something like that. Kasi first priority ng siya. no? Ng maganda. Galing Parang principles. formula. Oo. Yes. Galing. Guidelines and goals. Kahit sa parang buhay. Yun. Pag nahirapan ka sa buhay, ano ba ang goal mo sa buhay? Balik ka ulit sa Yeah. After I got married, there was 2 persons who gave me a book. Ano ba yan? Nakalimutan ko yung title ng book. Purpose of Life, Driven. Ayun, okay. Hindi ko alam, baka it's either yung boss ko ang nagbigay. Basta dalawa yun. The other one from my boss and the other one, I think, from Apple. Si Apple. Yes. And then, nung binabasa ko yun, actually every night binabasa ko, halfway pa lang, alam ko na kung ano yung purpose of life. Isa din yun sa makakatulong actually to decide on whatever is it that you need to do in your life. Ang purpose in life is to Oo, interesado lang. Interesado tingnan mo. diba? Kaya umahanga ako dito eh. Yung mga prinsipyo tsaka Hindi, principles ang purpose in life is to kumako yung term eh. Go ahead and multiply. No. Hindi, yung, ano tawag doon? Wari-wari na lang. Wari-wari ano yun. Di ka. Yung ano lang, parang i-explain mo lang, sir. Ano Next, yung... ano na lang, in general. Oo. Kasi, bakit ka nasa mundo? Okay? What's the meaning? Yes. Nasa mundo ka, bakit ka ginawang tao, tapos papatayin ka? Okay? Di ba? Lalim. Malalim yun. Di ba? Sabi ko, ginawa kang tao to save your soul while you are on earth. Kung ano, kung ginawa kang aso, Wala. iba. Di ba? Tama yan. Oo. Pwede ka maging tao, pwede ka maging hayop, pero
Kaya nga ginawa kang tao dahil you have May the purpose in life. Yeah. Nakuha ko na. Okay. To redeem your soul. Yes. Yan. That's your purpose in life. Now, pag alam mo yung purpose in life mo, the next thing will follow. Like, oh, may business ako, oh, may career ako, oh, may family ako, mag-isa ako, I have a partner, whatever. Alam mo na kung anong gagawin mo. Everything all comes down to redeeming your soul. Galing. Ang galing. Maganda yan eh. Maganda yan. Oo. Dahil kahit anong gawin mo, Very kung inspiring. meron kang principle na ganyan, Oo. Parang hindi mo wala hirap. kang siguro, rason. wala kang tao na Maapakan. maapakan. Integrity. Yes. Also, don't get me wrong, kasi baka may mga basher na ngayon. Mga trolls. Meron dito yung mga fans mo. Everything, lahat ng tao kasi makasalanan. Okay? Yes. Pinanganak ka, Yes. kasalanan ka rin. Kasi, liba, tayo mga Christian tayo, we are given the freedom to do what is right and to do what is wrong. Ano yan? That is pagkakaiba ng wisdom and knowledge. Sige. Okay. Pwede kang gumawa ng mali, pwede kang gumawa ng tama, but what is your goal? To save my soul. So gagawa ka ng mali, but then kailangan mo siya i-repent. Okay? Mas maraming repent kesa dun sa mali dapat. Kasi hindi mo mapigilan yung mga temptation, yung mga ganyan-ganyan. Dapat yung goal mo lang is to repent my soul while I'm on earth. Okay? Ganda. Galing. Alright. Ganda yan, ha? Meron talks. Hindi lahat ng pinag-uusapan namin sa Palingod Talk ay music. Madalas walang kwenta, pero ito, seryoso. Di naman madalas wala. Hindi, nakakatawa naman. Pero ito, galing kay Sir Manigo. A family man giving you like words of inspiration, wisdom. Yung magagamit mo sa araw-araw. Yan. O ha? Ganito katindi yung show namin. Tsaka, maliban sa matinding guest namin, of course, may nanalo na. Meron ba? Kung pagkana naman. Meron. Hindi ko nakita. Oh, wala pa. Wala pa. Wala. Oh. Akala ko meron na sa daming nagko-comment. False alarm. False alarm. Anyway, ang ganda ng pinag-uusapan namin mga katok. Sana may napupulot kayo na aral. Sira keychain. Correct na. And now, And now. in this nail. Welcome. Sige. Okay, tira. Yan. The question. Impossible. Sir, pampalala Yan. to, pamparelax ba? This is where the portion na Mm. tinitira namin yung guest. Yes. Speaking of tira, Yes. hindi, ano to? Kami About to sa sa- kanina. About sa sports. Yan. Sa sport mo. Sport mo daw. Sige, yung tatlong question to. Kasi ang dami kong question, pinasok ko lang sa 3. Kasi mawawalan tayo ng oras bas kung kinuha ko yung iba. Game, yung first question. Sumasait ka muna ba bago ka tumira? Gumaganong ka ba muna bago tumira? Yun lang. Oo. Oh. yung powers niya nabara. Ilang fingers yung ginamit mo? Tatlo. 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 Uy, paras kami. Tapos, yung last question ko, iniikot-ikot mo muna bago tirahin. Hindi na, Hindi diretso na. ka lang tumitira. Wow. Pipil sa oras. Ikaw, iniikot-ikot mo na muna. Wala. So, ito naglalaro na ikaw. Walang paligoy-ligoy. Walang mali-mali na agad. Oh! Ginaganon muna namin. Hindi, ginaganon muna. Ginaganon. Tapos, ganun. Yun. Hindi, ginaganon muna. Kasi kailangan... Hindi ba dinidilaan mo, di ba? Ballpen ba? Oo, dinidilaan mo na. Marami. Kasi yung iba nga, dalawa lang eh. Ganun eh. Oh, Oo. Hindi, ginaganon. Hindi ginaganon. alam ko ganito. Ano yun? Double purpose. Hindi, may stand yung isa. Ah. Yung isa, ayun yung kuhan. Ito yung data mo. Yun lang. Yun lang. Bilis, bilis. Ba't pinagpapawisan ka? Kasi yung punto ni Sir, partigan. Kaya
mabilis yung sagot niya dahil alam niya. May guidelines. Oo, Guidelines nawin, niya. yung guide tsaka kuhan, yung Yung sabi goals nga tsaka niya. guidelines. Wala ako niyan eh. Pero ngayon, sisimulan Alam mo mo na, na. oo. Sisimulan mo na. Okay, GG. GG. Alam niyo na. GG. Yes. Yan. Yan, pag-usapan natin yung darts, pare. Yung, yun nga. Darts na tayo, darts. Oo, darts. Ako, pinakilala ko dun sa darts, dito sa may ano? Real. Sa Real, dito yung sa, anong tawag ba din? Grills? Grills. Grills, yung kay Doc Willie Stepa. Yes. And Noyen. Si Casinoyin. Doon Give yung it up. doon ako namulat sa darts. Yes. Dito, pero yung alam ko yung iba meron doon sa may yung ibang dart place dito. Sa Malmons dati. Malmos. Oo, doon ako nagtrabaho dati. Sa Malmos? Sa yung kuhan na. Yung katabi. Oo, yung katab. Andun pa nga yun yung kuhan ninyo, yung statwa ninyo, sabi nila ate niya. Statwa niya? Yung sa Malmons. Ah. Sabi ito si Malmons na ewan ko sa kanya. Yung statwa talaga. Oo. Ewan Yun, ko. doon ko nakilala. Pero parang may common friend kami dahil yung pinsan ko nasa Dibu din. Dibu product. Oo, yun. Yung una, yung na-experience ko nung sa Dibu, may rin, sumali rin ako sa fraternity. Meron ako mga brad dun sa Dibu. Minsan may mga away-away. Mga ganun. Tapos, yun, parang naririnig ko na yung pangalan ni Manny, Astig daw to, Siga daw to. Diba? Tapos, tama. Swimming team. Yun! Swimming team ka ng Dibu. Gulig. 1991 yata. Yun kasi yung pinsan ko, si Melvin. Magka-ano kami. Magka-teammate kayo, di ba? Sabay kami ng 1991 Prisaa. Yun! Prisaa sa Cebu. Tama, yun na. Tapos yun nga, yung something in common din, yung brother niya, which is nasa, namatay din sa motor. Yung ko rin, yung pinsan, yung kapatid ni Melvin, dun din na disgrasya sa motor. Yun, parang tahimik tayo. Pero ano? Hindi, masaya na sila doon. Masaya na. Napag-usapan natin yung darts, Sir Manny. Anong year ka nagsimula maglaro ng dart? Siguro fifth year college or fifth year college malamang, 1995. Dart. Hindi pwede mawala yung sa usapan yung darts dahil ever since talaga, nung ko ng darts, siya yung nag-mentor na eh. So college ka nagsimula tumira. Ikaw? Oo, after college na. After college ka tumira. After college, oo. Ikaw, Rap? Hindi, nagsimula siya na nung masaktan. Tinitira ka! Spin, yung tira! Hindi, chismis lang eh. Tinitira! Hindi, ito, si Manny, matindi talaga to. Yung mga kaibigan nito, tsaka mga personalities in Tacloban na matindi. Kaya, kahit mga nandun, yung mga ganun, hindi pa rin siya nawawala Sa guidelines. Dahil yun na nga, yung principles na nakikita ko sa kanya, which is talagang, he walks the talk. Oh, Yung walk ba the yun? talk. Walk the talk. Talk the walk. Yan yung what he preaches, yun ang ginagawa din eh. Minsan nga pinag-uusapan natin na sabihin natin yung temptations in life. What if kung may marami ka ng pera nandyan, anong gagawin mo? Alam ba, kung if you got it in a parang bad way, Easy money. easy Money, money. oh. Ano yung money? Ano yung, masaya ka na ba dun? Hindi rin eh. Kasi minsan, halimbawa, kung sabihin natin, nanakaw mo yan sa bangko, mag-hold up ka, kahit nandiyan na yung pera, ano pa rin, you'll be living in fear pa rin eh. Wala kang peace. Kaya may sinabi siya kanina sa akin na nag-stick na yung contentment in life. Yan ano pare. Attitude of gratitude. Yan. Kaya sabi niya, anong sinabi mo na, hindi ko na kailangan mag-ambisyon ng mataas. Because what is, ikaw yung sabihin mo yan, yung sinasabi mo sa akin, yung Daming words of Minsan wisdom. pag halimbawa, meron kang power na mini-maintain, may wealth ka na mini-maintain or something. Minsan nakalimutan mo magdasal. Kasi nga, halimbawa, kailangan magdasal. Tapos, saglit, may meeting ako. Or meron kaming transaction na billions and something. Saka meron kang sinabi din about yung
yung F na word. Yung freedom. Yes, yes. Mm. When, nung working days ko, nung nasa sa isla kong 6 months akong probationary. Mhm. After 6 months, naging regular ako. Mhm. Ang unang ginawa ko, nag-leave ako ng 1 week. Kasi, pwede na ako Mapapasabog mag-leave. ka na sa ano, Yes. no? Hindi, ibig ko sabihin, meron na akong right to leave. May credits Vacation na. leave. Apply for May leave. leave- may leave credits na ako. Mm. Ginawa ko, nag-leave ako ng 1 week, nasa bahay lang ako. Tapos tinanong ako ng tatay ko. Sabi niya, Manny, ba't andito kami, lagnat ka ba? Sabi ko, wala naman. Nag-leave ako. Sabi niya, ang yabang mo. Gusto ko lang magpahinga. Because sabi ko nga kanina, I love my freedom. Pero pag kailangan magtrabaho, talagang pukpukan. Mm. After, halimbawa, dati, wala akong bahay. So, ang ginawa ko, nagbenta ko ng mga bangles, yung mga sabon, liquid soap, something, mga detergent. After nun, nagawa ko na yung bahay ko. Pagkatapos kong nagawa yung bahay ko, pahinga ulit ako. Mm. Parang, ang style ko kasi parang ayokong yumaman. Pero pag kailangan Kayod. Kayod. Mm. Yan. After nun, it took like, siguro mga 5 years, kailangan ko naman ng pera. Kasi kailangan gumawa ulit ng bagong bahay. Kayod na naman! Yung mga tipong ganun. Hindi yung kayod hanggang dumami yung pera. Kasi pag dumami, halimbawa kasi pag wala kang problema, nakakalimutan mo magdasal. Mm. So pag may Correct. problema ka everyday ka nagdadasal. Malapit ka sa Diyos. Eh, Di ba? Di ba? Alam ko yan. Malapit din ako dyan. Oo. Hindi naman kasi baka sabihin, tayo dito eh. Anong term doon? Yung, Ay, sigaw laki, parang gano'n. hindi, may term yan sa Bible eh. Yung, Hypocrite. hypocrite. Yes, baka sabihin hypocrite tayo. No, we understand na all of us are sinners. Mm. Ang kailangan lang natin is we go back after we sin to redeem our soul. So, siguro, we are still sinners, kaya lang, pakunti na lang. Kunti na lang yung mga kasalanan natin. Kasi yung mga temptation, 10 temptation, isa lang ang kinumit mo. So, Kung dati lahat, 10 temptation kinumit mo, ngayon isa na lang. Kahit pa paano, mabawasan din. Yung sa'yo, sir, ilang Temptation. temptation mo pumunta dyan? pumunta. Ba't kailangan pumunta? Piling tao! Hindi. Eto. Maraming salamat sa'yo, Sir Manny. Kulang talaga yung isang oras Oo. sa show natin. Kulang. Pero ito na lang, bago matapos yung show, Sir Manny. Kasi kakanta to, hindi nyo alam. Pero ito muna, ano munang pinaka-message mo sa, lalo na ngayon, medyo mahirap talaga ang buhay. Yung mga taong medyo nasisiraan na ng, di naman ulo, pero nasisiraan, parang nawawalangan ng pag-asa baga. Ano yung parang message mo na lang? Ganun pa rin. Yung purpose of life pa rin. Halimbawa, yung purpose of life is to redeem your soul. So, ang kailangan mo lang gawin is, i-redeem mo lang yung soul mo. Do good things. Find ways. Yeah, find ways to redeem your soul. Ang cause of yung mga problema na ganyan, kasi minsan, wala akong pera. Kailangan may pera ako. Nagiging depressed ka kasi wala kang pera. Hindi mo naisip na ang talagang kailangan mo lang gawin is to save your soul. So if you save your soul, then everything can happen after that. Kasi yun ang madadala mo lang sa taas. Eh. Yes. Yung yaman o kahit anong possession, hindi mo yan madadala. Yeah. Actually, I don't believe na merong sinasabing legacy or something. I don't believe that because after 1,000 years, Nakakalimutan din naman. pag-uusapan ka pa ba? Oo. Alam niyo na. Pwede. Sana tamaan kayo. Pero would they really care? Yes. Halimbawa, yung mga kung ano. Kasi, walang mambabasa. Kasi opinion ko lang to. Opinion ko lang. Halimbawa, si something king, blah blah blah. Do we really care kung anong ginawa niya? 2,000 years ago? Or yung kung sino-sino man dyan. Yes, we remember, pero hindi siya ganun katindi. Significant. Yes, dun sa gumawa nun, yung tao na yun mismo.
Parang, kailangan kong ganito kasi kailangan sikat na sikat ako or something like that or whatever. No. Depende kung kung paano ka naging sikat. Yes. Minsan naman, sumikat ka na hindi mo sinadya. Talagang maganda yung ginawa mo. Yung mga tipong ganun. Kasi yung iba kasi, gusto nila talaga sumikat. Yun. Yun yung number one na goal nila. Or gusto kong yumaman talaga. Yun yung number one goal. Hindi yun. Which is, sa akin lang, is wrong. Kasi, hindi mo naman madadala yun. Correct. Hindi mo madadala. Yan yung gusto pala niya sabihin. Yes. Ganda. Sinabi ni Sir Manny. So, pero walang may nagdala ng load. Oo nga. Walang nanalo, isa lang. Siguro dahil akala nila yugo pa rin sila. Pero eto muna. Pero okay lang dahil nakasave ako. Oo.